Sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito, mag-uumapaw sana ang biyaya mo sa araw-araw. Maraming salamat po at mag-umpisa na tayo. Isang malugod na pagbati po, Ginoong Caspar. Tawagin niyo na lamang po akong si Banong. Dating taong labas o NPA kung tawagin ng iba. At ngayon ay kapanalig na ng pamahalaan at simpleng mamamayan lang dito sa Region 4. At ikukwento ko sa inyo, sa mga tagapakinig mo, ang karanasan namin sa bundok ng Sierra Madre noong taong 2000 at aktibo pa ako noon sa paglaban sa mga sundalo. Galing ako sa pamilya ng mga rebelde at ang mga magulang ko ay namatay sa kabundukan dahil sa mahiwagang pangyayari na hindi maipaliwanag ng mga kasamahan naming manggagamot. Maging ang aking angkan ay hindi ko na alam kung nasaan. Naglaho na lang sila sa gitna ng kagubatan at walang makapagpaliwanag sa amin kung saan na napunta ang kanilang mga katawan. Akala ng iba, ang kalaban namin ay mga sundalo lamang. Pero nagkakamali kayo. Mahirap kalaban ang mga elemento. Lalo na hindi namin nakikita ang mga kalaban. Akala siguro ng iba ay matapang kami dahil may mga armas at sanay sa kagubatan. Pero hindi nyo alam ang aming pinagdadaanan habang nagtatago kami sa mga sundalo. Palipat-lipat kami ng lugar at pataas kami ng pataas sa mga kabundukan na halos hindi na kayang marating pa ng mga ordinaryong tao. Kahit pa may mga baril kami, ay walang laban ito sa oras na ang sakit na ng malaria na ang umatake sa amin. Madaming manggagamot sa aming grupo, pero salat kami sa gamot at kagamitan. May mga pinuno kami na may kontak sa aming mga leader sa labas ng bansa. At doon lang kami umaasa ng gamot at bitamina. Pero malimit, huli na ang lahat at namamatay na ang mga kasamahan namin dahil sa sakit na malaria at iba pang sakit na galing sa ibang insekto. At maging ang malamig na klima ay minsan ay sumusuko rin ang aming mga katawan. Pero hindi ko malilimutan ang nangyari sa grupo ko bago ako sumuko sa mga militar. Lumipat kami ng pwesto dahil malapit na kaming masundan ng mga kalaban. Nagutos ang aming leader na kailangan muna naming magtago dahil marami ang dumating na suporta galing Mindanao. At wala kaming laban sa mga sundalo na tubong Visayas. Matatapang sila, pati na mga taga Mindanao. At kung sumugod ay patay kung patay, wala silang sinasanto. Lalo na yung mga Ilocano na galing sa North Luzon na nagtitraining galing pa ng Mindanao. Kaya ang mga kababaihan, pinababa agad namin ang bundok upang magtago sa mga kabahayang miyembro din ng NPA. At ang karamihan sa kanila, kamag-anak din naman ng aming mga kasamahan. Naiwan kaming mga kalalakihan na nasa 30 katao at handa na rin kaming mamatay para sa aming pinaglalaban. Pero ano nga ba ang pinaglalaban namin? Sa totoo lang, hindi ko maintindihan nun kung bakit kami nakikipaglaban. Ang nasa isipan lang namin ay masasama ang mga nanunungkulan sa gobyerno. Siguro ay binibrainwash lang kami. At yun nga, naiwan kaming mga kalalakihan na nasa 30 katao at handa na rin kaming mamatay para sa aming pinaglalaban. Isang magandang pwesto ang aming narating, tabi ng malaking ilog at malago ang nagtataas ang puno. Maganda ang paligid at mahirap marating ng mga sundalo. Dead spot ang linya ng komunikasyon at alam kong hindi kami madiditik ng kalaban. Ang ipinagtataka ko lang, bakit parang napakatahimik ng paligid? Nakakabinging katahimikan at parang walang mga hayop. Uni-huni ng ibon ay wala akong maririnig.
maging ang mga kuliglig sa paligid. Pilit kong hinahanap, pero bigo akong marinig. Karumi, bakit po parang kakaibang lugar na to? Kumpara sa mga napagtaguan na natin. Hindi ko may paliwanag pero kakaiba po talaga eh. Bulong ko sa tsuhin ko. Huwag ka nang maingay. Mag-ingat na lang tayo. Hindi tayo pwedeng kumontra. Ako man ay parang may nararamdamang kakaiba. At sa pwesto ng magulang mo, sabi nila kanina kakaiba daw ang hangin. Mainit at nakakairita sa balat, samantalang nandito tayo sa gubat. Sagot naman ng tsuhin ko at nag-aalala ako sa magulang ko. Matatanda na sila. Hinati kami sa 3 grupo upang lusubin man ang grupo namin. May susuporta sa amin sa bandang itaas. Pero wala akong magagawa, ito ang misyon namin at mas matapang ang mga magulang ko kaysa sa akin dahil dito na sila tumanda sa kagubatan. Malimit naman na magradyo ang iba naming kasamahan at nagsisimula na daw silang magkabit ng tent at ang aming mga leader ay tumatawag naman ng backup dahil wala na rin kaming pagkain. Bago dumilim, nagpunta ako sa ilog nun. Baka may matatagpuan akong pagkain. At liligo na rin kahit walang shampoo o sabon. Sanay na ako na halos magdikit-dikit na nga ang buhok ko. Habang nakababad ako sa maligamgam na tubig, napatingin ako sa paligid ng ilog. At parang may nakita akong taong mahaba ang buhok. Agad akong naalerto at nagtago sa malaking bato. Lintik, may kasama yata kaming ibang tao dito. Bulong ko. Agad akong nagbihis at dumapa sa likuran ng mga bato. Mahirap na baka mga militar iyon. Pero bakit mahaba ang buhok at parang kakaiba? Hinanap ko ang taong nakita ko pero ang bilis na wala. Dalian akong umahon at nag-report sa aming leader. Agad kaming inutosang magronda palibot ng ilog. At agad kaming tumalima. 6 kaming sama-samang nagpunta sa lugar kung saan ako nakakita ng taong mahaba ang buhok. Pero bigo kami at walang bakas na kahit ano. Dahil matagal na kami sa kagubatan, alam na alam namin ang mga nadaanan na ng tao. Negative talaga. Baka naman namamalikmata lang ako nun. At yun nga, bumalik na lang kami sa pwesto para maghapunan. Matapos naming maghapunan, kanya-kanya na kaming diskarte kung saan tutulog. At ako, pinili ko sa itaas ng malaking puno. Sniper kasi ako at kahit ilang araw pa, kaya kong mabuhay sa taas ng puno. Edad 16 pa lang ay sanay na akong humawak ng barel. At sa kagubatan na ako ipinanganak ng inay ko. Kaya walang binatbat sa akin ang mga ahas at mga mababangis na hayop sa gubat. Pero habang ako'y natutulog na, napabalikwas ako. Pumasok sa isipan ko ang taong mahaba ang buhok at para bang nakaramdam ako ng takot. Lintik, umabot na ako ng 30 sa kabundukan. Ngayon lang ako natakot ng ganito ha. Sa isip ko. Nagpalingalinga ako sa paligid. Maliwanag ang buwan. Tanaw ko ang buong lugar at kita kong maging ang pwesto ng mga magulang ko. Nakaramdam tuloy ako ng awa sa kanila. Ang tatanda na ng mga magulang ko. At ang pinaglalaban nila ay ayaw nilang bitawan. At ako, ano nga ba ang pinaglalaban ko? Napatitig ako sa bilog na buwan at nakaramdam ako ng lungkot. Hanggang kailan kaya kami sa ganong lugar? Maya-maya lang nakatulog na ako at umaga na akong nagising. Safe naman ako at nakatali ang katawan ko sa puno. Tinawag ako ng tsuhin ko. Gagawa raw kami ng pain at mag-aabang kami ng baboy ramo. Doon naman magaling ang tsuhin ko. Kaya naman agad akong bumaba ng puno at 4 kaming magkakasama. Pasipul-sipul pa kami at nagbibiruan habang naglalakad. Kahit wala pang laman ang aming mga tiyan, kailangan naming kumilos na dahil kung hindi, magugutom kaming lahat.
Sa di kalayuan, muli kaming pumanik sa mataas na puno at ang aming pain sa baboy ramo ay nakahanda na sa ibaba. Mga prutas na nakita namin na rin sa paligid ang aming mga pain. At ang ginawa ng tsuhin kong latay kung tawagin sa amin ay hindi pa pumapalya mula pa noon. At oras na lumapit ang baboy ramo, ang taling leteng ay kakapit sa kanyang mga paa. At doon kami agad bababa ng puno. At tulong-tulong kami upang matalian namin ang baboy ramo. Muli, ganoon naman lagi ang aming ginagawa at sanay na kami. At hindi pa nagtagal, nakatanaw na kami ng dalawang baboy ramo. Malaki ito at klaseng mag-asawa. Tuwang-tuwa kami ng tsuhin ko, maging ang aking mga kasamahan. Halos ang tingin namin sa dalawang baboy ramo ay isang masarap na lechon. Dahil na rin siguro sa gutom namin at dahan-dahan na silang lumalapit sa aming patibong. At nang malapit na ang dalawang baboy ramo sa aming pain, sa hindi namin maipaliwanag, may lumabas na isang lalaking mahaba ang buhok na ang suot nito ay kakaiba. Mahahaba ang manggas ng kanyang damit at kakaiba ang tela. Para bang galing sa isang pelikula ang pinagmulan ng mahiwagang lalaki. At bigla niyang pinaalis o itinaboy ang mga baboy ramo. At bigla itong tumingala, tumitig sa amin sa taas ng puno. At ako agad ang nakapuna sa kakaibang hugis ng mukha nito na mahaba. At mahaba rin ang tenga nito. At agad akong nangilabot. Maging ang aking tsuhin at ang aking mga kasamahan ay nangilabot din. At biglang nawala ang lalaki na hindi naman namin nakitang lumakad ito. Hindi namin malilimutan ang anyo nito, maging ang tenga at kasuotan nito. Bakit may ganong lalaki dito sa itaas ng bundok? At bakit mahaba ang kanyang tenga? At ang kanyang buhok halos sumayad na sa lupa. Nagkatinginan lang kami ng tsuhin ko at dali-dali kaming bumaba sa puno. Nagtatatakbo pabalik sa kuta namin. At ang mga kasama ko tulala. Agad akong nag-report sa aming leader. Ayaw pa kaming paniwalaan sa una. Pero nararamdaman ng aming pinuno na totoo ang aming sinasabi. Tama nga ang pakiramdam ng ating pinakamatandang miyembro. May kakaiba sa lugar na ito. May mga engkantong gala at kanila ang teritoryong ito. Delikado tayo dito. Kailangan nating lumipat muli ng lugar. Dahil kung hindi, baka mapahamag tayong lahat. Saad ni Hector, ang aming pinuno. Kabanong, sa edad kong ito at sa kagubatan na ako halos tumanda. Ngayon lang ako nakakita ng ganon. At totoo nga pala ang mga engkanto. At klaseng ang dalawang baboy ramo ay alaga niya. Kumbaga sa mga tao sila siguro ay mga magsasaka rin kagaya ng mga taong nagtatanim sa mga lupain natin. At siguro ang lugar na ito ay kanilang taniman. At nag-aalaga sila ng mga hayop dito. Delikado ang lagay natin. Kayang-kaya nila tayong patayin. Saad ang tsuhin ko. At nakita kong panginginig ng kanyang mga kamay. Naaawa ako sa kanya, senior citizen na ito. At noon lang nakakaranas at nakakakita ng ganong klaseng uri ng nilalang. Agad naman akong rumadyo sa aking mga magulang at kinausap ko sila. At sinabi ko ang nangyari. Binalaan ko sila na huwag manghuhuli ng baboy ramo. At sinabi ng aking ina na may kakaiba rin daw silang nararamdaman sa kanilang pwesto. Parang daw may nagluluto o nakakaramdam sila ng init na dala ng hangin. At minsan din daw ay nakakaamoy sila ng masasarap na pagkain. Kaya naman naging alerto sila at nagpasyang lilipat na rin sila ng pwesto. Muling nag-uusap-usap ang aming mga leader at sinabing lilipat na ng pwesto ang lahat ng tropa bago pa dumilim. Muli kaming tataas sa pinakamataas na bahagi
at sa dulo na ito ng ilog. Akala namin ay makakalayo na kami sa mahiwagang nilalang na iyon. Pero para palang lalo kaming lumapit sa kanilang mismong kaharian. Bago kami magtayo ng mga tent at mga taguan ng aming mga bala, pati mga barel, muli kaming nakaramdam ng mga yabag at parang marami sila sa paligid. Pinagmasdan ko ang paligid, maging ang leader namin ay nag-aalala at nakiramdam ito. Tumulong na ang aming mga matatandang miyembro na may kakayahan. Marami rin kasi sa miyembro ng mga NPA ay mga matatandang albularyo at ang ilan ay mga may anting-anting din sa katawan. At ang kanilang ikatlong mga mata ay minsan ay aktibo ito. Sinabi ng matatanda naming miyembro na maganda na ang pwesto namin. Kami daw ay nasa likurang bahagi ng isang malaking kaharian at hindi daw naman kami nakakaabala. Sinabi rin ng mga matatanda naming miyembro na iwasan na lang naming manghuli ng mga hayop sa kagubatan dahil ito daw ay alaga ng mga puting engkanto. Maswerte daw kami dahil puti ang naninirahan sa lugar na iyon. At ang isa pa naming matandang kasamahan ay nag-uurasyon sa isang puno. Nagpaalam at para sa akin ay ayos na ang lahat. Wala na kaming dapat pang isipin. Pero hindi pala ako. Mali ang aking inakala. Agad pumasok sa isipan ko na hindi na militar ang aming kalaban ngayon. Mukhang ang aming mga kalaban na hindi namin nakikita ay ayaw nila sa amin. Pero wala naman kaming magagawa dahil ang kabundukan ay hindi nila pag-aari. Kami ay nilikha rin ng Diyos kagaya nila. Kaya wala silang magagawa kundi ang tanggapin ang katotohanan na pwede kaming manirahan sa kanilang nasasakupan. Kabanong, dating gawi, sa itaas ka muna ng puno at magbantay ka kung ano man ang nakikita mo. Bukas ang iyong ikatlong mata. Kaya nakakita ka ng taong mahaba ang buhok. At siguro daw, kaya mo ring makita ang iba pa. At kung sakaling nasa taas ka ng puno maglalagi, ay bibigyan mo kami ng babala dito sa baba para makapaghanda kami. Saad ni Kahuan, ang matanda naming miyembro. Agad naman akong tumalima at umakyat ako sa pinakamataas na puno. Bit-bit ang 3 pirasong saging at 3 pirasong kamote at tubig. Sapat na sa akin iyon. At dali-dali akong pumanik sa taas ng puno. Itinali muli ang aking katawan. Naglalaro sa aking isipan ang anyo nila. Hindi maalis sa aking isipan ang itsura ng lalaking mahaba ang mukha, mahaba ang tenga, at napakahaba ng kanyang buhok na napakaitim. Lisik ang kanyang mga mata. At hindi ako pwedeng magkamali. Hindi sila tao. At nagtataka ako, bakit ko sila nakikita? Gayong wala naman akong anting-anting sa katawan. Tama ang aking pinuno at si Kahuan. Siguro nga ay bukas na ang aking 3 mata. At nakakita ako ng ganong uri ng nilalang. Kaya naman pinag-aaralan ko ang aking sariling tumitingin ako sa iba't ibang panig ng kagubatan. Pero wala naman akong makita. Tinitigan ko ang aking mga kasama. Nakakaawa sila. Mga takot at nag-aalala sa aming bagong misyon. Mas mahirap kalaban ito kaysa sa mga militar. Matatapang sila kung lumaban. Pero mahirap kalaban ang hindi nakikita. Napatigil ang aking pag-iisip nang magradyo ang aking inay. Anak, ayos ka lang ba dyan? Magpapaalam mo na kami ng iyong ama. Hindi daw dito kami pupwesto. Mapipilitan kaming bumaba ng kaunti at lumayo upang makita namin ang mga paparating. Baka kasi masyado kayong maging abala sa mga engkantong ito at malimutan natin na sinusundan tayo ng mga sundalo. Mag-iingat ka dyan, anak. Tandaan mo, mahal na mahal ka namin ng itay mo. At kung sakali na hindi na tayo magkita pa, puntahan mo ang mga kapatid mo sa kabayanan
At wag na wag ka nang babalik pa ng kabundukan. Saad ng inay ko sa radyo at tumulo ang luha ko. At hindi ko yun pwedeng iparamdam sa kanila. Kailangan nilang malaman na matapang ako at kayang-kaya ko ang misyong ito. Hindi naman kami nasisiraan ng ulo at alam namin ang aming nakita. Kaya naman dapat akong maging handa. Bigla akong kinabahan at napaisip sa tinura ng inay. Bakit parang namamaalam na ito sa akin? Diyos ko, wag po naman sana. Bata pa ang magulang ko at gusto ko pa silang makasama. Bulong ko. Bandang 4:00 ng hapon habang ako ay nagmemeryenda ng aking bitbit na kamuting kahoy. Nag-iba ako ng pwesto at sa kabilang bahagi naman ako lumingon. Doon sa may kabila ng malaking ilog. At sa dulong bahagi nito ay hindi ako pwedeng magkamali. Nakakita ako ng bubong ng napakalaking bahay na para ba itong isang malaking mansyon. Napakamot ako sa aking ulo at iniisip na paano mangyayari iyon na nasa tuktok kami ng bundok. Imposible namang magkaroon ng bahay o mansyon dito. Paano nila nadala ang mga materyales para sa mansyong iyon? Kinusot-kusot ko pa ang aking mga mata at maling tumitig sa dulong bahagi ng ilog. Hindi ako pwedeng magkamali. Napakalaki ng mansyon. Kaninong kayang bahay iyon? Kanino kayang bahay iyon? Bulong ko sa sarili ko. Hindi agad ako nagradyo sa aking pinuno. Pinag-aralan ko muna at baka naman korting puno lamang iyon. At dahil sa layo nito, baka naman namamalikmata na naman ako. Wala naman akong makita ang mga taong mahaba ang buhok at ang nakikita ko ngayon ay isang bubungan ng napakalaking mansyon. Bandang 5:00 ng hapon, napilitan akong mag-report sa aking pinuno. Nagradyo ako at sinabi ko ang aking nakita. Ka Hector, nakakita po ako ng malaking bubungan na parang isang palasyo o mansyon. Napakalaki po nito sa dulo po ng ilog sa kabilang bahagi lamang. At kanina ko pa po ito pinag-aaralan at halos 1 oras na akong nakatitig dito. At hindi po ako pwedeng magkamali. Meron po talagang mansyon sa kabila ng ilog. At sa dulong bahagi na po ito. Ano po ang iyong pasya? Tanong ko sa leader namin. At narinig ko ang kanyang pagbuntong hininga. Ramdam kong napapaisip na siya sa sitwasyon namin. Kabanong, hayaan niyo muna hanggat hindi tayo sinasaktan ay siguro naman ay maaawa sila sa atin. Hindi lang kanila ang kagubatan. At kagaya nila, may mission din tayo at kailangan ko kayong gabayan. Basta tandaan mo, Kabanong, lahat ng makikita mo ay i-report mo sa akin upang makapaghanda tayo. Kung ang nakikita mo ay malaking mansyon o bahay man, hayaan mo na natin. At siguro nga, yun ang kanilang tirahan. Wika ng aming leader. At nakita ko ang aking tiyuhin na pumapanik na rin sa katabi kong malaking puno rin. Kasama nito ang aming manggagamot na miyembro. Tinanong ako kung saan bahagi ko daw nakita ang malaking mansyon. Kaagad ko naman itong itinuro sa kanila. Nakita kong pagbabago ng itsura ng manggagamot at nakatanaw nga ito sa bahagi na kung saan ko nakita ang malaking mansyon. Tumingin ito sa akin at sinabing totoo ang aking nakikita dahil nakikita din niya ang bubong na kulay abo at sinabi niya sa akin na may korte ang bubong na para bang bubunga ng parulang matulis ito at hindi kagaya ng bahay ng tao. At agad akong sumang-ayon at pareho kami nang nakikita ng manggagamot maging ang kulay ng bubungan. Parehong kulay ang aming nakikita. Ang ibig sabihin, bukas ang aking ikatlong mata. Hindi ko alam kung saan ko iyon namana. Wala naman akong natatandaan na sinabi ng aking magulang na meron kaming lahing manggagamot o albularyo.
Wala naman akong nararamdamang kakaiba, kundi nakakakita lamang ako ng hindi nakikita ng iba kong kasamahan. Sinabi naman namang gagamot sa akin habang sila ay pababa ng puno na mag-ingat ako at muling magmatsyag dahil baka pinalilibutan na kami ng mga engkanto. Mahirap daw itong kalaban dahil kaya daw nilang pumatay ng tao. Nangilabot na naman ako sa kanyang tinuran at sinabi kong bumaba na sila. Maganda sa ibaba at ako na lang ang bahala sa taas. Malapit nang gumabi at nangingilabot na naman ako. Hindi na naman ako mapakali. Hindi ako makatiis. Bago dumilim ang paligid, nagradyo ako sa aking ama at kinokumusta sila. At masamang balita ang ibinalita nila sa akin. Sinabi ng aking ama na matitigas ang ulo ng aming mga kasamahan. At dahil siguro sa gutom, nanghuli daw sila ng baboy ramo at ilang ibon sa kagubatan. Kanila daw pinagsasaluhan. Agad akong natulala at nag-aalala sa kanila. Itay, ang mga hayop po dito sa paligid natin ay hindi pangkaraniwan. Sila po ay alaga ng mga engkanto. Baka po magalit sila sa inyo at kayo ay gantihan. Bakit niyo po ginawa iyon? Samantalang kami nga hindi na namin itinuloy ang panghuhuli kanina dahil sa aming nakita. Itay, mag-iingat po kayo ng inay. Mahal na mahal ko po kayo. Uwi ka ako sa aking ama. Naalalang-alala na ako sa kanilang kalagayan dahil paggabi na. Halos hindi na ako nakaramdam ng antok at muli kong inalala ang sitwasyon ng aking magulang. Inireport ko ito sa aking pinuno at sinabi ko ang kanilang ginagawang panghuli ng mga baboy ramo at ibon. Gusto ko sanang sumama sa panig ng aking ama, kaso ay ayaw ng leader namin dahil mas kailangan ako sa pinakamataas na bahagi. Dahil sniper ang dala ko, dapat nasa akin ang unang visyon. Sinabi ko din sa aming pinuno na kinain nila at pinagsaluhan ng grupo ng aking mga magulang. Alalang-alala ang aming pinuno at sinabi ni Hector na magdasal na lang daw kami dahil hindi na rin daw niya hawak ang mangyayari sa aming lahat. Bandang 11:00 ng gabi, tumunog ang radyo ko. At ang aking narinig, mga kantahan ng napakaraming tao at hindi maunawaan ang dialekto. At ang tunog ng tambol, nakakapangilabot pakinggan. At ang mga kakaibang musika na noon ko lang narinig. Wala akong ibang nagawa kundi ang tawagin ang pangalan ng aking ama at ina. Pero parang iba na ang naririnig kong boses. At alam kong iba na ang nasa kabilang linya. Inay, itay, kayo po ba yung nasa kabilang linya? Sumagot po kayo. Parang awa niyo na po. Saan po nanggagaling ang tunog na iyan? Bakit po may musika? May mga bisita po ba kayo? Sino po sila? Sino po kayo? Na nasa kabilang linya. Parang awa niyo na. Huwag niyong sasaktan ang mga magulang ko. Sigaw ko. At narinig ko ang aming pinuno. At maging sila ay nagradyo na rin sa mga kagrupo ng magulang ko. At ganoon din ang kanilang naririnig sa radyo. Malalakas na tulog ng tambol at iba't ibang musikang hindi namin alam kung ano ba iyon. At kung saan man nanggagaling ang tunog, sigaw ng sigaw na rin ang aming pinuno. At nag-utos ito sa 10 naming kasamahang puntahan ang pwesto ng aking mga magulang. Agad namang sumunod ang aking mga kasamahan at patuloy pa rin ang tunog na malalakas na tambol na naririnig namin sa radyo. Nawala na ako ng pag-asa. Alam kong wala na ang mga magulang ko. Tugtugin iyan ng mga engkantong nakakapangilabot. Oras na tumunog ang tambol. Ang ibig sabihin, meron na silang nakuhang mga tao at tiyak patay na ang mga ito. Kabanong, pasyensya ka na. Pero tiyak na wala na ang mga magulang mo.
Sigaw namang gagamot sa akin. Natulala ako at napasandal na lang sa puno habang pinapakinggan ko ang tunog ng tambol. At eksaktong 12:00 ng hating gabi, pagtingin ko ng orasan, nawala na ito. At sinabi ng aming pinuno na ang 10 inutusan niya ay nawawala na rin. Hindi na kami nakatulog. Lahat kami ay gising at nakaabang sa mangyayari. Ang ibang kagaya kong sniper nagpanhik na rin sa taas ng puno. At para daw kahit anong mangyari may maiwan man lang sa aming buhay. Sana daw ay makakabalik pa sila sa mga pamilya nila. Maging ang pinuno namin ay wala na ring nagagawa. Dahil sinabi niya na walang laban ang aming mga bala, maging ang aming mga granada at mahahabang pistula. Hindi ito magagamit sa aming kalaban. Kaya naman halos lumuhod na sa lupa ang aming pinuno at nagdadasal. Patuloy silang rumaradyo sa iba pa naming mga kasamahan sa ibang panig ng kabundukan at maging sila ay nag-aalala sa sitwasyon namin. Pero paano naman kami aalis? Napakadilim ng paligid. Baka mapagaya kami sa 10 nawawala na inutusan ng aming pinuno. Lumuluha ako at nakikita ko ang mukha ng aking ama't ina na para bang tinatawag nila ako. Sinasabing mag-iingat ako. Hindi ko masabi kung nasaan na ba sila. Pinatay ko ang aking radyo dahil nahihirapan ako sa pakikinig ko. Ang mahihinang tambol at ang iba pang musika na noon ko lang narinig ay pahina ng pahina na para bang lumalayo sila. Lumipas sa mga oras, bandang 5:00 na ng umaga. Habang pumuputok na ang liwanag, naganda kami at ang aming mga gamit ay aming tinipon. Nabi ng aming leader na kahit pa hindi kaya silang patayin ng aming mga armas, pipilitin naming mabuhay at makababa ng kabundukang iyon. Nagsimula na nga kaming maglakad at sinabi ng leader namin na pipilitin naming dumaan sa pwesto ng mga magulang ko. At dahil lumiliwanag na nang makarating kami doon, kitang-kita namin ang mga kagamitan ng grupo, pati ng mga magulang ko. Kompleto lahat, ang mga baril at ang lahat ng kanilang kagamitan. Pero silang lahat ay nawawala at sa bilang namin, umabot sila ng 40 katao. Pero pa ang 10 inutusan ng leader namin na nawawala na rin. Mahirap paniwalaan at mahiwaga, pero totoong nangyaring kinuha na sila ng mga engkanto. Sa mga Region 4, baka may nabalitaan kayo nito. Taong 1970s po ito, paakyat ng 80s. Oo, maraming nawala noon ng mga NPA. At ang akala ng ibang tao noon ay pinatay na kami ng mga sundalo. Pero hindi po iyon totoo. Sa kaso naman ng aking mga magulang at ang kagrupo nila, tiyak na pinapahirapan na sila sa ginawa nilang pagkain sa mga baboy ramo at mga ibon sa gubat. Ay, nakakaawa naman ang mga kasamahan natin. Hindi man tayo natalo ng mga sundalo, natalo naman tayo ng mga elemento. At galit na galit sila. Dahil siguro ang nahuli nilang baboy ramo at mga ibon sa kagubatan ay pag-aari ng mga engkanto. Wika ng mga manggagamot naming kasamahan. Kabanong, ito ang bag ng iyong ina. Maging ang baril ng iyong ama nandito pa rin. Heto, dalhin mo ito bilang alaala mo sa mga magulang mo. Pasensya ka na, Kabanong. Wala tayong nagawa. Hindi natin sila natulungan. Wika naman ang tsuhin ko. Ramdam ko ang kanyang lungkot dahil kapatid siya ng ama ko. Pero wala nga kaming magagawa. At hindi namin sila natulungan. Pero ano ba naman ang laban namin? Elemento sila at makapangyarihan. Walang-wala kaming panlaban sa kanila.
Ordinaryong tao at simpleng baril lamang ang aming kayang ipagmalaki at panlaban namin ito sa mga sundalo. Samantalang ang mga engkantong iyon may kapangyarihan. Hindi namin sila agad-agad nakikita. Malungkot kaming lahat at gigil sa kalabang hindi nakikita. At kaagad nagbilang ang aming leader. Nasa 30 pa kaming lahat at lahat kami gustong makababa na ng bundok. Maging ang mga kasamahan namin sa ibang panig pa ng kabundukan. Lahat sila ay hindi makapiniwala na nalagasan kami ng miyembro sa ganong pangyayari. At agad-agad, ganon kadami ang nawawala. Patuloy kaming naghahanap ng daan pababa ng bundok at nag-iingat na kami. Dahil baka makasalubong na naman namin ang mga sundalo. Pero pagod na kami. Wala kaming makita kundi malawak na kagubatan at mga malalaking mga puno. Sinabi ng aming kasamang albularyo na hawak na daw kami ng mga engkanto at inililigaw na daw kami. Kaya nagpasya ang leader naming maghiwa-hiwalay daw kami at bumuo daw kami ng grupo sa tig-10 katao. Magkanya-kanya daw muna kami ng lakad. Umiwas daw muna kami sa militar at gumawa na lang daw kami ng paraan para makatakas. Dahil wala na kaming laban. Kasi kakaunti na lang ang bilang namin kumpara sa mga militar. Magulo pa ang aming mga isipan sa nangyari kaya hindi kami handa sa bakbakan. Nataranta tuloy ako at bawat grupo na binuo ng leader namin ay nagsama siya ng isang albularyo o may kakayahang makakita ng engkanto. At kagaya ko na may 3 matang aktibo, kasama ko ang tiyuhin ko at tumakbo kami ng tumakbo. Pero sinabi ko sa sarili ko na mapapagod lang kami. Kailangan kong mag-isip ng ibang paraan. Kabadong, alam kong hindi ka maniniwala. Pero sabi nila, kailangan daw nating maghubad at pumutol daw tayo ng sanga ng puno. At ito daw ay alisan natin ang dahon habang naglalakad. Sa ganong paraan ay nahihirapan daw nila tayong makita. Bakit hindi natin subukan? Wika naman ang aking tiyuhin. Pero hindi ko alam bakit may pumasok sa isipan kong kakaiba. At kinontra ko ang sinabi ng aking tiyuhin. Tiyo, hindi yan ang pumasok sa isipan ko. Parang mas epektibo itong nasa utak ko. Alisin natin ang ating mga sapatos at tamang magubad tayo. Pero ang ating mga kagamitan ay pagbabato natin sa kagubatan upang malito sila. Pero ang bag ng aking ina, Tiyo, hindi ko ito pwedeng bitawan. Magtira lang tayo ng pantalon at ilang kagamitan. At ang lahat ng ating gamit na hindi naman kapaki-panginabang ay itapon na natin. At ang ating gawing paglalakad ay hindi diretso. Lagi tayong hahawak sa mga puno habang naglalakad. At huwag natin puputulin ang mga sanga nito. Hawakan lang natin sila. At huwag bibitaw hanggang sa makalabas tayo sa kagubatan. Bilin ko sa tiyuhin ko at maging ang aking mga kasamahan ay sumunod sa akin. Naging epektibo nga ang aming ginawa. Nakakita kami ng ilog at hindi na kami tumuntong pa sa lupa. Nakalabas kami sa kabundukang iyon. At mula sa ilog, namaybay kami pababa dahil ang alam namin ang dulo ng ilog ay Kabayanan na. At dahil kami ay mga hubad, hindi na kami mahahalata ng mga sundalo na taong labas kami. Dahil ang iisipin nila, kami ay mangingisda lamang. Halos sugatan na ang aming mga paa dahil inalis namin ang aming mga sapatos. At sa matatalas ng batuhan, tiniis namin ang paglalakad. Tanging tubig lang sa ilog ang aming iniinom upang maibisan ang aming gutom. Tiniis namin ito at titiisin talaga namin ang lahat ng hirap upang kami ay mabuhay pa. Hanggang sa gumabi na at kinabukasan muli ay muling sumikat ang araw. Nanatili kaming naglalakad at sa tabi ng binabaybay naming ilog, nakakita na ako ng kabayan
at nakarinig na ako ng boses ng mga tao. At ang isa kong kasamaan ay sumigaw at sinabing, Kabanong, ito na ang barangay natin. Ligtas na tayo, Kabanong. sigaw nito at parang bata itong nagtatatalon sa tuwa. Agad akong napalahod sa lupa at nagdasal. Tapos ay nagpasalamat. Maging ang tiyuhin ko ay ganon din. At ang kasamahan namin. Nagtatatakbo ito patungo sa kabahayan dahil alam na daw niya ang lugar na iyon. Sinalubong nga siya ng kanyang mga kaanak at agad kaming pinapasok sa kanilang bahay. Pinakain at pinagpalit kami ng mga damit dahil baka mahalata daw kami ng mga sundalo na nasa paligid lamang. Halos maghapon at magdamag kaming nakakatulog dahil sa pagod at busog na kami at sigurado ng ligtas. Paggising ko, naalala ko na naman ang mukha ng aking ama't ina. Hindi ko alam kung ano ang kanilang kinalalagyan. Alam kong mahirap paniwalaan pero kailangan kong tanggapin na wala na sila. Ilang araw din kaming nagtago sa loob ng bahay ng kamag-anak ng kasamahan namin. Hindi pa daw kami pwedeng bumaba ng kabayanan dahil ang mga sundalo ay aktibo pa. At nabalitaan pa namin na nagtataka ang mga sundalo dahil ginalugad na daw nila ang buong kabundukan ay walang mga NPA silang natagpuan. Hindi nila alam na naghiwa-hiwalay na kami at ang kalahati ng grupo namin ay nawalang parang bula. Saktong ika-4 na araw, tahimik na daw ang paligid. At ang mga sundalo daw ay busy na sa taas ng bundok. Kaya kailangan na daw kaming magmadali para bumaba na ng kabayanan. Sa 10 magkakasama, 6 lang kaming bumaba ng kabayanan. Dahil ang 4 mismong taga roon sa lugar na iyon. Ligtas naman kaming nakababa ng bayan at takot akong pumunta sa bahay ng aking mga kapatid na babae. Alam kong masasaktan sila sa dala naming balita ng tiyo ko. At nang malaman nga nila ang nangyari, halos hindi nila matanggap at iyak ng iyak ang mga ito. Sa awa sa aming mga magulang, sinabi ng aking kapatid na bunso na tama na. Tumigil na daw kami ng aking tiyuhin sa misyong wala namang kaming kinapupuntahang maganda. Kuya Banong, Tiyo, tama na po. Sumuko na po kayo sa mga sundalo. Magbagong buhay na po tayo. May kilala po kaming pwedeng lapitan. At sinisigurado ko po sa inyo na hindi kayo makukulong. Basta't susuko po kayo at mangangako na hindi na kayo babalik sa kabundukan. I-surrender na po ninyo ang inyong mga armas. Parang awa mo na Kuya Banong, magbago ka na. Tama na. Maging aral na sa iyo ang nangyari sa mga magulang natin. Hindi lang sundalo ang kalaban ninyo sa kabundukan. Paano kung natandaan kayo at pagbalik ninyo sa kabundukan ay kayo ay muling sundan ng mga engkantong iyon? Dahil balita namin totoo ang mga iyon eh. Wika ng aking bunsong kapatid na halos lumuhod sa akin upang ako ay sumuko na. Ay, hirap ng buhay. Dahil sa pagmamakaawa ng aking mga kapatid at ilang kamag-anak namin, maging ang mga anak ng tiyuhin ko ay nagmamakaawa na rin sa kanya na sumuko na. Kaya naman inihanda na namin ang aming sarili at naghanda kami para sa aming pagsuko. At sa awa naman ng Diyos, walang kahirap-hirap. Agad kaming tinanggap ng pamahalaan. Binigyan pa ng panimulang puhunan upang magbagong buhay. Binigyan din kami ng pangkabuhayan at nangako kami na lagi kaming magre-report sa kampo. At bilang attendance namin at sa oras na ipatawag kami, agad kaming darating. Napakadali ng aming ginawang pagsuko. At masayang-masaya ang aking mga kapatid na babae. Maging ang mga anak ng tiyuhin ko. Kami lang daw dalawang sumuko sa 10 nakaligtas sa kabundukan. Dahil ang aming pinuno at ibang mga kasamahan, maging ang mga manggagamot at albularyo,
ay hindi na rin namin natagpuan. Hindi ko alam kung ano ang tawag sa aking naging karanasan sa kabundukan na iyon. Bangungot bang matawag iyon? O ako ba ay kinakaawaan ng mga engkanto kaya kami nakaligtas? Dahil sa pamamaraan na hindi ko naman alam kung totoo iyon, na basta na lang pumasok sa isipan ko, kaya kami nakawala sa loob ng kagubatang mahiwaga. Talagang masasabi kong ang kabundukan ay dapat igalang. Dahil maniwala man kayo o sa hindi, may naninirahan doon na kakaibang nilalang. Engkanto man silang turingan, wala na akong pakialam. Basta ako ay buhay na saksi sa nakakapangilabot na pangyayari. Siguro naman ay hindi na bago sa atin ito, na may bigla-bigla na lang nawawala sa mga bundok na mahiwaga at hindi na natatagpuan. Yung iba naman ay natatagpuan nga pero namamatay na. Kaya kung pupunta kayo ng bundok, mag-camping kayo o maligo, lagi ninyong tatandaan na hindi lang kayo ang mga tao doon. At isipin din ninyo na may mga iba pang nilalang na nasa paligid. Kaya huwag kalimutan ang code na tabi-tabi po. At hindi ko rin makakalimutan ang nakita kong napakalaking mansion. Bubungan lang sa aking paningin, pero alam kong napakalaking mansion iyon. At sinisigurado kong totoo ang aking nakita. Kung iisipin, para itong kasing laki ng isang parte ng Malacanang, ang palasyong tinitirhan ng ating Pangulo ng Bansa. At noon ko pa naisip na sila pala ay kagaya din nating mga tao na may paninindigan. At ang kanilang pag-aari ay kanilang inaalagaan at kailangan nilang lumaban. At kung ang mga tao ay sumalungat sa kanilang kagustuhan, paparusahan nila ito at kukunin. Mangyari pa ang hindi na makikita ang kanilang katawan habang buhay. Nagkaroon tuloy ako ng phobia. Hindi na ako tumapak sa bukid namin. Meron din kasi kaming konting lupain at ang mga kapatid ko na lang ang pinapamahala ko doon. Dahil talagang hindi ko kaya ang makakita pa ng muli ng kagubatan o makaapak. Agad kong naalala ang aking ama't ina at ang aking mga kasamahan. Para bang pagkaramdam ko ay kukunin din nila ako. Kaya naman sa kasalukuyan, ako ngayon ay nagmamay-ari ng isang malaking tindahan ng bigasan at iba pang mga paninda. At ito ay nakatayo sa gitna ng palengke ng aming bayan. At ang puhunan kong ginamit dito ay ang ibinibigay ng mga pamahalaan. At lagi nila akong sinusubaybayan. Akala siguro nila ay babalik pa ako sa aking nakagisnan. Pero sumumpa na ako sa ating Diyos na hindi na ako babalik sa kabundukan. Nagkapamilya na rin ako. Ang aking napangasawa ay ang aking kababata. At may anak na ako ngayong 2 at ang aking panganay ay umamin sa akin na bukas din daw ang kanyang 3 mata. At hanggang ngayon, takang-taka ako kung saan ko ba yun nakuha. At sinabi naman ng aking tiyuhin na baka naman sa kabundukan ko rin yun nakuha. Pwede daw na baka nasundan din ako ng isang engkanto at nabasa nila na mabuti ang aking hangarin. Kaya siguro daw binuksan ng aking 3 mata. Maraming haka-haka at wala na akong pakialam pa. At pag kami ay nagkikita ng aking tiyuhin, sinasabi namin sa isa't isa na napakahiwag ang nangyari sa buhay namin. At kahit yung iba ay hindi naniniwala sa amin, wala na kaming magagawa pa. Hindi namin yun malilimutan hanggang sa huling buhay namin. Sa ngayon, ginagabayan ko ang aking panganay na anak dahil may nakikita na rin itong kakaibang anyo na nilalang. At sinabi kong mababait naman ang mga elemento. Basta't wag lang papakialaman ng tao ang kanilang pag-aari. Sa ngayon po ay buhay pa ang aking tiyuhin. Suportado na ito ng kanyang anak.
Malakas pa rin ito at mahilig sa kamote, pati mga nilagang saging. Ang libangan nito ay nagtatanim-tanim. Pero may iba lang siyang pagaramdam. Hindi na siya halos makarinig pa. Kailangan mo pang sigawan para marinig ka o lakasan mo yung boses mo. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Sir Casper. Sana ay may matutunan kayong aral mula sa ipinadala kong kwento. Muli po, ako po si Banong ng Region 4.